So, what's up, Bap? Welcome back ng Kakatamon channel na, Bap. So, ayan na, Bap. Habang makasyangitang kay Kakatamon pinipi itong shampoo itang meneseta na rin gamitan kayong oras sa ini para gawan la rin ayun Bap. Sinulat ko la ba antang itang malilili. Ayan. Kasi balo yung ba magastos ko kaya metong ini karetang technique ko para maging matipid. Ayan. Susulat ko la rin. Solwan ko ang poran dapat kong gawan bayo ko makokyang bali. Kasi balo yan naman ba. Gusto ng halimbawa, may malengki ko mga yan. May nakit kong manyaman ito. Solwan ko na yung mukha bud. Anak ng anchoy. Kaya tara, sopan nyo ko. Gawan tala rin na. So first step, ayan. Number 1, mag-withdraw. So mag-withdraw tatampakit ang ating ATM karinay. Tara! So pak, ayan bab, antimano chuta na ganing kay, ayan, bangko. So ayan nakitutugi bab kasi maselan na rin Japanese duburing natin video mga nini. So mag-withdraw ko pa mo na. So ayan bab, may kapag-withdraw ta nagkining JP Bank. Ayan. Nag-withdraw kong 30,000 pesos. Ali 30,000 yen. So ayan, gawan ta ning second step tamo yung tamong kay. Ayan munta mo kay Dayo 8, sali tamong kutsilyo. Kasi wala na ang kutsilyo, ito. Naipurlit ang kutsilyo ko. Yung na buring gamitan, mapurulyo. So yan, salita mo kutsilyo na ba. Tapos, ang pangatlo ayan, saling pabanglo, balo yun naman ba. Gusto nga tama ang dilo yan, bala yung pabanglo. May gisanay tang kirata ang Victoria's Secret So tara na, nananuta pa, matatam Dayo 8. So ayan ba, medyo malapit. Layo niya yun, no? Kaya, high-tech ya ba, mandilo yung kain sa ken. Atin mo kanyang kikatam, di ba? Ay, ayun, naked, bala kayo. Ikaw na yung balikan. Makatamad papaldak. Itong mandilo yung second, basta makanto, itong carwash na automatic, loob kang makanyan, mandilo yung second mo. Ito, makanta niya ang istorya ko niya. So yan ba, malapit tayo na rin na yan. Malapit tayo na kitang kay Dayo 8. Ate ko buri sabihan nakakalingon, buri kong sabihan na nakanang anchoy. Ikya kasi taman dilo second na ito. Amo na. Isipan ko pota ta na mag-drive ko ba. Alak pa mo ang helmet, pota madakap ko. So ayan na ba, pachuta na ganang Dayo 8, ayan na Aro lilintik pam. Mapali kay lilintik ating kayang kasal kay, tik balang. Bala mo kaya katam super 8 yan. So ken sasaling kay nano. Pero yung kumakasaling kay ken gule, mga nyan, babi, mga nyan. Kaya ka rin ko pa mamalengki kanyan. So tara, salita pa ang kutsilyo. So ayan ba, pala nang sabi-sabi may salita na antimano. Ayan yung kutsilyo, ayan yung pabanglo. So ayan yung price bag. Tayo ka na kanangansay. Ita 1,314 kanangansay. May selling mo may 1,000 na antimano. So ayan yung pabanglo na bab. Balo mo naman bab. Gusto nga kamandilo yung gamitan mo. Actually aliya pabanglo ni bab pangil-kili yun pero pwede na subukan tayo na bab. This portion is brought to you by Axe. Kung wala kang ligo, mag-axe ka. Smells fishy. Anak ng hanchoy. So tara bab, gawan tayo na yung katamong next step. So antimano na bab, kening Dayo 8, agawa tayo na itang second ng potan third. Itang saling kutsilyo ang pong saling pabanglo. So itang pangapat na next, itang pinaka last bab, ayan. Mamalengki. Ayan. So salita mong ham, carrots, patatas, 10 pork chop. Ini yung pinakamasakit bab kasi yung kalawot itang pisalwanan ko talaga kaya ni. Kasi mura yung pisal yung kay ka rin. Yung gule-gule, ampong mura itang pork chop. Kaya akarin ko sasali. Pero lawin ko nung nagyo kong magbike kanyan, mapali bab Sayang yung ikatamong skincare routine. Anak balam talaga mag skincare ko na So tara bab, mamaleng kita na sopan nyo ko. Boom! So ito na ba, pantimano chuta na ganyan yung musupo. So yan, kani ko manyali ba, malaut-laut siya rin sumpapaldakan me. Mga 20 minutes siya rin ketang magumpisa ketang balemi. So maranop-danop pa mo. Ano nangan, Joy, sana ali ko manyaling nano-nano. Ali kaya pa mga pipigilan sa sarili ko po, tangkay.
Maranop-danop ko. So ito na bab, manyali ko pa. So ayan na bab, ano ka na nga Choy. Yan na yung sasabyan ko is tong danupan kong main kay may malingki. Nano na yung pangwanan ko. Wrong move, dapat talaga sinali ko pa ang kay foods. Bayo ko kay. So ayan, natin na akong ko lahat ito kinandeta. Makalista tam na bab. Makasulat mo ko rin carrot, sampung hamang, patatas. Anak na nga Choy, atin ng mushroom, atin ng ebon. Ayan, atin pang sausage, ham. Nananingting mo ako Kenny. Yan, sibuyas, bawang. Yan, essential lang kasi din bap eh. Kaya pinyali ko na lang. So yan eh bap. Ay taba. Mga ko rin taba. Choy. So gana-gana. Miros. Choy magkano. May balag na parang money ko. Ayan. 5,414 yan. So may itong narin bulan ni. Ali, lampas may itong bulan ni ba? Kasi matibit na ako man mamangan eh. Kung kaya. Balo naman techniques. So ayan, hanggang kayo na ba na ba? Maraming salamat king pamanalbe. Thank you nga po karang yung gana-gana susuporta. Jamatan eh.